Lahat mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Sama na natin dyan ang mga OFW natin, mga Pilipino ng bayaning Pilipino natin. Mga OFW, mga Filipino community dyan sa ibang bansa. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ayan, ingat po tayo lahat. So ngayon po, ang update po natin ngayon ay yung parisan ni Diwata. Dito yan sa Pasay. I-update ko kayo guys. Update ko ngayon, Monday ngayon. Update natin yung parisan ni Diwata. Ang oras ay 3:45. Ngayon ay titingnan natin ang sitwasyon ngayon sa Pasay branch sa Jokno Boulevard guys. Nandito lang yan guys. So tara, samahan nyo ako. I-update natin ang kaganapan dito ngayon. Okay, maraming salamat guys sa mga subscriber, viewers, supporters. Maraming salamat guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, baka naman please subscribe, like and share, at paki-hit mo na rin ang notification bell sa ano natin para updated kayo sa mga video natin, mga ano natin kaganapan dito sa Parisan at kung ano-ano pang ano natin vlog. Okay guys, so umpisa na natin. Pupuntahan natin yung pinaka dining area niya. Okay guys, samahan niyo ako guys. So shoutout nga pala sa family ko dyan sa Balik-Balik Sampaloc, Manila. Ayan, shoutout sa family ko, sa wife ko, sa mga anak ko. Please support Rene, anak ko, Rene Squirrel. Yan po ang channel niya. Pakisupport din po yung channel ni Rene Squirrel. Okay. Kay Renz, may glad shoutout sa Renz. Ate Iya, may glad shoutout sa iyo dyan, Ate Iya. Thank you. Ayan, ingat kayo sa biyahe at sa mga ginagawa nyo. Ingat kayo guys. Thank you. So tara, samahan nyo ako guys. Umpisa na natin. Nandito pala tayo ngayon guys sa Pasay Jokno Boulevard, sa malapit sa GSIS. Ayan, sa mga gusto pong pumunta rito mga kababayan, nandito lang po yan sa Pasay City, Jokno Boulevard. Ayan, malapit sa GSIS. So tara, silipin na natin guys ang so ngayong hapon guys medyo makulimlim, para ulan. So okay lang yan. So pupunta tayo doon, silong tayo. Tara. Ayan, pasensya na kayo guys, nakatakpan eh. So punta tayo guys doon. So ito guys, ito yung ating pwesto na to ay ano to, garahe. Ayan, dito guys gumagarahe si Diwata. Dito yung kanyang pwesto. Hi po ma'am. Uwi na kayo? Nag-uumpisa pa lang ako eh. Taga-saan pa kayo, ma'am? Taga-saan kayo? Laguna pa kayo? Ito mo, talaga sila, ma'am. Ano yan? Naka-live? Live tayo, yan. Shoutout sa Laguna. Hello, from Laguna. Ayan, ingat kayo, ingat. Pangalan mo sa ano para ipapollow na. Ayan. Sige, follow nyo ako, salamat Opo, mag-start pa lang ako share na lang po kasi konti lang ang aking ano. Salamat din, ingat kayo.
Ito po yung ito yung pick up ni Diwata. Ayan. Ayan. Ito yung parang talyer to, ano. Nandun guys yung kainan ni Diwata, yung pinaka-dining niya doon. Titingnan natin. Ayan. Ito yung pick up ni Diwata. So guys, ito. Maambon. Anong channel nyo, sir? YouTube lang. Ano, Lapatserong Relohero. Lakotserong Biyahero? Relohero. Relohero. May biyahero din eh. Relohero. Hi guys. Ang channel. KBR TV, ha. Don't forget, subscribe, like, and share. At sa Biyahero, Lakotserong. Relohero. Yun. Thank you, thank you. Ayan po, live tayo. Ayan si si Madam Fiona. Hello! Good Hello. afternoon, guys! Tuloy pa rin po ang pagdagsa ng tao dito sa Paris ni Diwata. Yan, galing ha. Kayo, sipag-sipag ito. Ayaw nyo pag-streak ito, ha? Ma, ayaw nyo pag-streak ito. Nireklamo sa akin eh. Ayaw nyo pag-streak ito si Red. Sipag-sipag. Ito yung anong tawag dito ni Nandiyan kami na rin kami. pwedeng kumanta dyan? Okay, libre. Ha? Kami ni Diwata kumanta kanina. Oo, kakanta ako. Wala po yung Ha? energy yung mic. Loba. Madam Fiona, shoutout mo nga yung KBR TV. Ayan. KBR. Hello guys, please share, like, and follow sa page po ni KBR TV. Yeah. Lagi po kayong tumutok para para updated kayo sa mga bagong kaganapan dito sa Parisan ni Diwata. Yan, tama. Thank you, Shoutout thank you. sa'yo, KBR TV. Thank you, Madam Fiona. Thank you. Ito po yung parang, ito yung ginawa niyang video okay, ha? Video okay, ano? Diwata Karaoke. Ay, Diwata Karaoke. Ginawang Diwata Karaoke, guys, oh. Ginawang Diwata Karaoke. Umpisa na natin kumanta. Andun yung may KHR. Dati kung ano ba kasi mangingi ako. Oo. Bili ng gamot? Oh, parang may sakit ka yata. Kaya try again. Uy. Hello sa viewers natin, 4 million in the house. Mega love shoutout sa inyo guys. Andito tayo sa Parisan ni Diwata live. Ayan, live po tayo guys. Ayan po guys, umuulan na mga kababayan. Umuulan na dito sa Parisan ni Diwata. Ayan o. Maulan na hapon sa inyong lahat mga kababayan. Ayan. Ayan. So ngayon guys, kukunti pa rin ang ating pila kasi gawa ng medyo umuulan. Kamaga pa. Ayan. So try natin ito.
Uy. Tumutulo na. Pre, nulan na tayo. Idol. Ito yung mini mart ni ano. Diwata mini mart. Ayan. Happy birthday! Ay, mga taga saan kayo? Tagig po, tagig. Ang mga taga-tagig sa shoutout sa inyo. Okay. Live po tayo ngayon sa Parisan ni Diwata sa Pasay City. Ayan, mayroong nag-birthday, may birthday rito ngayon. Sino may birthday? Happy birthday! Magpapalaw tayo ha, like and share. Okay, okay. Bibigyan ko mamaya sticker mamaya. Ayan po, mga taga-tagig, no? Tagig ba yun? Tagig. Ayan, live po sila. Mga taga-tagig, tagig, nandito sila sa Pasay City. Lusubin nyo na, guys. Ayan po sila, mga saya-saya nila. Saya-saya nila. Ang laki ng ticket. Oo, ang laki. Sobra, sulit, no? Ulit. Sulit, mga kababayan. No? Celebrate sila rito, guys. Oh. Celebrate sila. Ayan, pwede kayo mag-shoutout. Shoutout kayo sa ano mo, kaklase mo. Hey, hey, birthday na iya. Ayan, sa mga taga-tagig, nandito po yung celebrant na si, ano? Ayan. Ayan, oh. Shoutout ka na, batiin mo. Happy birthday! Ang sarap ng kain niya, ayaw niya magpa-disturbo, guys. Ayan, dito sila nag-celebrate sa Parisan ni Diwata. Ayan, maulan tayo ngayon, inulan tayo ngayon, guys. Ayan. Maulan tayo ngayon, kaya pero sa kabila ng lahat, kabila ng maulan, maraming pa rin kumakain, guys. Bossing, dalawa lang kasi kukunti lang sticker natin eh. Sensya na, share na lang, share. Salamat. Salamat po ba? Okay, ingat kayo. Enjoy lang, enjoy. Enjoy eating. Ayan. Ayun. Kanta ulit tayo. Happy birthday. Kanta ulit tayo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayun. Happy birthday. Ikaw ka tapos po. Birthday mo ulit bukas. Ayan po mga birthday celebration dito guys sa mga taga-tagig. Ayan, dito sila nag-celebrate sa Pasay, sa Parisan ni Diwata. Ayan guys. Hello, shoutout sa iyo dyan. Si Lily Baro, may galap shoutout sa iyo dyan. Oo, maulan dito ngayon eh. Maraming salamat, Lily, ha. Akala ko nandito ka eh. Akala ko nandito ka ngayon eh. Di ba kanina nandito ka?
Ayan, wait lang, bibigyan kita ng jacket, ha. Ayan, may jacket ka na kasi maulan, kaya binigyan kita ng jacket. Lily, ayan, si Lily Baro. Isa, ano natin yan, idol natin yan. Nag-update din yan dito sa, Pasay, Parisan ni Diwata. Ayan. Ayan, shoutout kay Elmer Bakay daw. Oh. Bakal. Parang si Erning Bakal, ha. Ayan, shoutout dyan kay Erning Bakal, kay Kayeno. Ayan, shoutout dyan kay Ans Clara. Shoutout. Malinaw ba? Oo, okay ah. Malinaw pala pag umuulan. Tingnan. Patingin nga. Alin dyan? Ayan. Tapos papalo ko na. Yung ano yan, page ko yan. Yung sa YouTube. Yung isa pa sa YouTube. Sa YouTube. Oo. Kasi sa, ano yan, FB. Yung sa YouTube, KBR din. Follow natin lahat. Follow natin lahat. Follow natin kay Kiko na. Oo. Maulan dito ngayon, Lily Baro mo, maulan. Kala ko nga nandito ka eh. Ay sir, shout out. Nandito yung mga angkas joyride. Ayan. Sir, subscribe na ako, boss. Oo. I-all mo na, join all. All. Join all na, boss. All in na yan. All. Ano, mamaya. Pwede nyo nang panoorin. Ayan po, maulan na hapon sa inyong lahat. Ayan, napapanood na kayo. Alive ka, Ayan, nakikita buong mundo. Ayan, bumundo ka na, nakikita. Ibitsip ka na sa picture mo, Ayan, i-all mo na, all. Ayan, para updated lagi. Ang angulo naman. Ay, shoutout sa iyo dyan, Lily Baro. Ayan, may jacket ka na. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Pupunta tayo doon sa ano, guys. Ano, okay lang? Ayan yung ating iyawan. Ito yung tubigan. Ayan. Okay lang, boss? Wala, inulan tayo ngayon, pero kita mo naman kahit maulan, ano? Ay, sir! Mga boss! Shout out! Ayan na. Ay, sir, ma'am.
Nasa loob si Diwata. Ha? Lalabas yan mamaya-maya eh. Maulan eh. Timing na naman niya. Kakanta na naman yan dyan. Oh. Ginawa niyang ano yan eh, karaoke. Diwata karaoke dyan. Oo, may ginawa. Kumanta siya dyan kanina daw eh. Dyan oh. May bago siyang jingle na ano. Diwata, kanta niya. Ha? Po? Oo, marami kaming Diwata vloggers dito eh. Araw-araw po ka dito, no? Hindi naman ako araw-araw dito eh. Sila po yung mga makain. Ay, ewan ko lang. Siguro, bumabalik-balik. Sa ibang lugar eh. Po? Taga Batangas pa po kayo? Ayan po sila, ma'am. Oh. Shoutout po sa mga taga Batangas dyan. Ayan, oh, live update po tayo ngayon sa Bulacan. Ayan, mga taga Bulacan nandito. Ayan, oh, may luto ng Bulacan, Batangas. Ay, KBR TV po. KBR TV. Pag-iano na lang din. Shoutout ka muna. Shoutout mga taga-Subay. Hey. Yun. Ayan, oh, thank you, ha. Sarap. Ulit-ulitin ba? Ay, sir, paki-support na lang, sir, ha. Ayan, mga taga-saan kayo, sir? Ayan. Sarap ng kain ni ma'am, oh. Busy-busy. Hello. Shout out. Hello. Ay, sa YouTube to, sa YouTube. May page din ako, bago lang. Lagdagan mo lang ng official. Ay, shout out ka na. Ayun, mga tagsan. Sambuanga din. Mindanao. Sambuanga, ayan, mga taga-Sambuanga. Dumayo pa talaga dito. Oh, ayan, oh. Hindi na nga namin si ano. Ayun, lalabas yan mamaya, lalabas yan. Antay ko nga rin eh. Umulan lang kasi. Ay, nginang umaga daw, kumakanta siya dyan eh. Ayun, ginawa niyang ano eh. Oh. Ginawa niyang Diwata karaoke yung ano. Para medyo masaya. Kumakanta siya. Pakulo talaga yun. Oo, may pakulo na naman siya eh. Kaya laging dinadayo. Oo. Iba-ibang lugar talaga, mga kabilib eh. Iba-ibang lugar talagang pumapasyal dito. Ito, Taguig. Ito, may ano dito, taga Batangas. Ay, Bulacan, Batangas. Thank you, sir. Thank you. Ayan sila, sir. Oh, mga taga Santo. Ay, sir. Shout out siya. Anong school ba yan? School or company? Company. Ayan. Oh. Ayan. Shout out sa inyo dyan, guys. Okay. Enjoy eating. Ayan. Jackpot yung ano dyan, ano? Jackpot yung aso dyan, ano? Wala bang kumukuha niyan para sa mga... Binibili ba yan? O binibigay nyo lang? May nagbibigay ng 100 tapos isang plastic. Dalawang balde. Dami na nung. May aso kasi ako eh. Baka wala eh, Sampalok. Sampalok. Hindi ko kaya yung ilang siguro mga isang supot. Pwede ba makaano mamaya?
Salamat ah. Para sa aso ko. Thank you guys. O yun, may bago tayong bisita. Oh. Ay, Madam Bingang. Big love shoutout sa iyo dyan, Madam Bingang. Ayan. May ako lang siguro alis. Ha? O, mamaya pa ako. Mga alas 6 pa siguro. Salamat. Puro manok. Magkano yung abot ko sa'yo? Kaso hindi kami mag-ano sa... Wala pa tayong ano eh. Wala pa tayong kita eh. Kahit konti lang, isang supot lang. Salamat ah. Shoutout ka muna, sir. Shoutout. Ayun, mga taga San Roque, Samar. Ayun, magkalapit lang tayo. Ano ako eh. Ah, Samar din. Kami, Sorsogon, Gubat eh. Magkalapit yan. Diba? Oo, Matnog. Ayun, sakayan, Matnog, no? O, syempre, oo, no? Kaya ramihan eh. Kayo, kumagana kayo? Pamangking ka niya? Marami rin yung pinsang buo na yun. Yung cashier? Hindi yun, pamangkin yun. Kapatid ko yun. Kapatid mo? Ako nga, binala ko rin mag-apply dito eh. Wait yan, libre yung apply dito. Sabi sa ICT daw, ano? ICT ka pa dapat mag-apply, no? Yung hawak lang ay dito sa kanya. Wala pang agency. Doon, agency yata. Agency doon? May bawas pa sa, no? May bawas pa. Ayun, tapos na sila. Bye! Hello po. Ingat kayo, sir. Salamat. Ayan, tapos na sila. Tapos na. Galing, oh. Galing. Kulang talaga ng ano, no? Kulang talaga ng upuan, ano? Di ba kabibili lang ni... Kasi yung may upuan, ito lang na mababa. Yung mga nakatayo, wala yan. Ah, wala talaga yan. Oo, ito lang. Kasi sila may upuan sa ito. Oh, pero... Ito. Yung mga, ayan, yung mataas, walang upuan yan. Wala, may sticker ka, pre? Idol? May sticker ka, Idol? Wala pa. Wala. Anong channel mo? TV Ibang on. cellphone kasi itong ginamit ko ngayon eh. Kanina kasi. Sige, ibigyan kita tapos i-message mo na lang ako dyan para balikan kita. Thank you. Ayan po. Pag nasa bahay na ako. Salamat. Ayan po guys, shout out po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao guys. Nandito ako ngayon sa Parisan guys. Ayan, may galab shout out sa iyo dyan, Madam Bingang. Thank you for coming. Maraming salamat. Ayan. Thank you. Ayan, pakishare na lang po ang live natin guys. Thank you. At follow po yung ating KBR TV official na yung page natin. Tsaka yung ating KBR TV sa YouTube. Ayan. Paki-subscribe na lang po at i-hit na rin ang notification bell dyan. I-click nyo na yung all para updated kayo sa mga susunod pa nating upload. Ayan guys, sisilipin natin guys yung sisilipin natin ngayon ang pila. Ayan. Ay makulimlim na hapon sa inyong lahat guys. Tatapos medyo maambon pa. Kanina lumakas ang ulan eh.
Ayan. Ayan, may mga bisita na naman tayo guys na dumarating. Kasi, andito na naman tayo. Ayan, si pare, oh. Oh, ubus na. I-open ko para tuloy. Makasalinan na ulit. Aray ko, mainit pala yun. Ayan po, tuloy-tuloy lang tayo. Diyan ka nakapesto ngayon, ha? Ay, tol, may kami shoutout sa'yo dyan. Ay, andun po yung pila natin, sir. Kakain na kayo? Kaya na po, idol. Ayan, sige idol, doon po. So, yan na. Thank you, thank you. Soft drinks, sir. Balik na lang kayo, sir, sa soft drinks. Soft drinks, sir. Doon. Sige, sige, sige. Balik na lang ako. Balik na lang kayo, sir, sa soft drinks niyo, sir. Ayan po guys yung rolling ano tawag doon, rolling store ni Diwata, yung kung mapapansin niyo yung red na nakatayo doon. Yun po ay ano, rolling store dapat yan eh. So ngayon bali parang gagawin niyang ano, Diwata karaoke. Karaoke bar. Parang bar ano. Doon, kanina daw kumakanta si Diwata doon. So, parang ano, may pakulo na naman siya, siyempre. Para may entertainment. So, ngayong hapon po guys, maulan tayo. Maulan, makulimlim tayo guys. Pero, hindi po hadlang po yan, Panginoon. Hindi po hadlang yan sa atin. Kasi marami pa rin ang pumipila guys. Kaya kung napapansin nyo, tuloy-tuloy pa rin ang pila kahit maulan. Tingnan mo na dalawa, punta na ako dito. Ayan, meron tayong bagong kaibigan, Bal. Ayan, maraming salamat, Bal, Ali Kaba. Ayan, hello, idol. Thank you, So, ayan, bibigyan kita ng, bibigyan kita ng jacket, malamig eh. Oo nga, no? Baka sa susunod, may pamigay na siya, no? Ayan, mayroong pamigay na, no? Dapat may suggestion box dito, no? Alin dyan ang sasakay ng ating idol? Alin dyan? Po? Alin dyan ang sasakay niya? Ito. Ay, wala. Yung pick-up, umalis. Yung pick-up, yung puti. Ay, umalis nga pala, ano? Pati nandun siya, sakay siya siguro no. Baka. Tumakas ano. Akala ko lalabas. Na, anoan tayo? Matakasan tayo. Oo. O baka naman nagpaiwan siya nasa loob.
Madali lang hanapin yan. Ha? Madali lang hanapin yan. Pag kami yumaman, bibigyan namin siya ng pira. Labas agad yan. Lumalabas ba pag may ano? Oo, pagkikiyaya. Hindi, siyempre, pagka ano naman, biyaya talaga. Eh, hindi naman pwedeng tanggihan mo yan, biyaya yan. Ha? Wala, may pinuntahan yata. Lu- Nakasa si Kuya. Kaya nga, wala yung pick up niya, oh. Baka babalik yan, saglit lang siguro yun. Antayan. Kami pag magandang panahon. Ay, yung pick up niya. Oh, sige, sige, balik na lang kayo. Ano ka ba? Misa-misa ka lang nandito? Oo, tuwing Sabado, Linggo, mga ganon. Ngayon lang medyo nag-ano. Nakita ka na ba dyan? Wala pa. Tsaga-tsaga lang muna kasi bago pa lang. Kita mo yung si Kamangyan. Yung si Kamangyan. 40 million naman. Kamang yan. Kamangyan. Bata pa yung babae ng Tagaminturo. Anong content niya? Wala, yung kanyang ginagawa lang araw-araw, yun lang binablog niya. Sa probinsya? Oo. Ako sa probinsya talaga nagkiklik yung ganon. 40 million buong-buo na kanya kinikita. Oo, sarap buhay nga ang ganon eh. Yung mga nangingisda nga doon, binablog na nga rin niya yan. Mga nangingisda, Yung sa kanya mga naman. sa bundok, sa mga ano kung ano lang ang ginagawa nila. Araw-araw niya. Maganda naman kasi yun, maganda ang content na yun. Ano masasabi mo? Nakita ka dito sa Ayan, shoutout ka. Shout out, Dimata. Nandito kami sa GSIS. Tapos, inano pa pa Pasay, namin dito. oh. Dinayo, galing Na- pa kami ng Batangas. Kaya nga po, inaantay nga kayo, Idol Diwata ni Mamo. Ayan. Thank you. Okay po, support niyo po ang channel ko, Okay. Anong sige? PBR TV. Ayan po. Isa lang po kasi, konti lang ang aking sticker eh. PBR. PBR po, TV. Sa YouTube po. Salamat, ingat kayo. Ayan, Bal. May kalab shoutout sa iyo dyan, Bal. Sabi ni Bal ay, hello, Idol. Ayan, Idol, may kalab shoutout din sa iyo dyan. Maraming salamat.